Hello, kamusta kayong lahat at welcome sa isang edisyon ng Sir Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lupheht at narito tayo sa tutorial natin para sa HTML. Ngayon pag-uusapan natin paano tayo maglalagay ng image, no? Paano tayo mag-insert ng image sa HTML. Okay, so ito nakikita nyo, ito yung basic na natin, syntax, no? Yan, yung mga basic elements. Now, ito nandito sa left side, ito yung output. Okay, so dito gumamit ako yung isang thumbnail natin para sa tutorial for Microsoft Word. Okay. Now, pag-aralan natin to. So, meron ako ditong ginamit na HTML opening tag at closing tag. Same with opening ng body and closing ng body. Merong opening for head and then closing ng head. Tapos yung title niya is inserting image, which is nakikita naman natin doon. Okay, so binibilisan ko po dahil nandun yan sa ating mga previous video tutorials. Now, gusto ko mag-focus po tayo dito sa HTML element na ito. Okay. So, kung mapapansin nyo, gumamit tayo dito ng image tag, yung img tag. So, ginagamit natin ito para maglagay ng mga pictures sa HTML. Now, yung lahat na ng susunod na to, ito na po yung mga attributes niya. So, yung huli nating video tutorial is about attribute names and values. Ito yung mga listahan or ito yung lahat ng pwede nating gamitin para ma-modify or ma-improve yung appearance ng ating image. Actually, mga basic pa lang ito. Marami pang mga iba't ibang attributes na pwedeng gamitin sa mga image. Okay, so the first part, meron tayong after the img, we have the src equals ms.png. So, itong part na to, ito po yung attribute kung saan sinasabi niya kung nasaan yung source, no? So itong src, yan po yung attribute name, yung value niya is ms.png. Ano po yung ms.png? Yan po yung mismong file name. So kung titignan natin dito sa ating folder, ito po yung mspng. Ito po yun. Ito siya. Yan, itong mspng. Ibig pong sabihin, kailangan natin i-type yung eksaktong file name and file type niya. So ms.png. So that's why, ayan po yung nandito sa ms.png. Okay. Followed by the border is equal to 5. Okay. So, itong 5 po na to, ibig sabihin po yan, ang unit po niyan is pixels, no? Okay. So, magkaroon lang tayo ng mga kaunting notes dito. So, ang kailangan po sa src ay yung file name and file type. And file type. Kailangan po yan para sa src. Para naman po dito sa border, the border size is in pixels po yan. No? Yung unit po na ginagamit natin ay pixels. Same with sa resolutions ng mga camera. No? Okay? Yun yung value. Okay? Now, meron tayo dito yung align. So, alignment yan. So, ang alignment po ay tatlo. We have left, center, and right. Okay? And then yung height. Same, yung height po, hindi lang naman border. Pwede rin yung border size. Kasama din po dyan yung width and height po nung image na gusto nating ilagay. So, ang mga unit po niyan ay pixels. Okay? So, units in pixels. Okay. Now, yung last na attribute na dito ay yung mismong kulay nung border. Okay. So, style is equal to color. And then, specify natin after the colon yung yellow. Ayan. Okay. Now, para po magkaroon sila ng pagkakahiwa-hiwalay, madali natin makita, gagamit po tayo ng quotation mark. So, ginagamit po natin yun after ng equal. Ayan. And then, lagyan natin. Yan, para mahiwalay po siya. So, after ng border, lagyan natin ng quotation yung 5. Yung align, lagyan din natin. And then, lagyan din natin to. Okay, yung height na 500, lagyan din natin. Then, dito ang lalagyan natin ay itong color yellow. Hindi yung yellow lang, hindi yung color lang. And then, save natin. Okay, and then, refresh. So, as you can see, wala naman pong nagbago doon sa mismong image. Nadagdag lang po itong mismong text na tinype natin. Yun. So, kalinya lang kasi niyan. So, lagyan natin ng line break. Or, i-delete ko na po siya. Yan, para makapag-focus lang tayo dito. Now, try ko po siyang i-enter para pwede natin siyang palitan anytime. So, enter ko po tong part na to para sa source. This one para sa border.
This one para sa alignment. This one para sa height. And the last one is for the style. So, ito pong greater than yung closing tag. Sasara ko po dyan. Okay. So, try natin lagyan ng pang-close. And then save. So, wala naman pong nagbago doon. So, ang mahalaga lang po kasing malaman natin dyan, itong IMG tag, yan po ay tinatawag na self-closing tag. No? Yan, ibig sabihin, hindi na siya nangangailangan ng closing tag na may IMG din. So, lagyan lang natin siya nitong slash, okay na po yun. Okay. Now, try nating i-modify lahat ng mga nandito. So, let's say, palitan natin yung picture. Palitan natin. Hanap tayo dito. Let's say, gusto ko itong, ito. Gusto ko ito lumabas. So, take note of the file name HTML2. No? So, HTML2.png. HTML2.png. So, huwag natin kakalimutan yan. So, lagay natin yan dito. Palitan natin to. Gagawin natin HTML2.png and then save. And then, punta tayo dito and then reload F5. O, yun. So, nakita nyo, right away, nagpalit na yung picture natin. Ano bang pwede natin gawin? Yung border, 5, gawin natin 10. So, ibig sabihin, medyo mas maapal na border yan. Yan. So, yun. Tignan natin yung 100%. So, ito po yung 100%. Yan. Ganyan siya kalaki. Kung ma-maximize natin, ganyan siya kalaki sa ating website na gagawin. Okay. Balik tayo dito. Yung alignment, lipat natin right. Then save. And reload. Yun. So, lumipat siya sa right. Currently, may problema lang po ako dito kasi hindi ko siya ma-center. Yan. Kung center gagamitin natin, yan. So, pinipili niyan na pumunta pa rin sa left. Okay. So, mamaya may ipapakita akong pamamaraan paano yan mapupunta sa center. So, at this moment, left muna po lagay natin para makatotohanan. Okay. And then, F5. And then, punta tayo dito. Yung height is 500. So, gawin natin 250. So, expect na magiging kalahati yung size nito. Yan. So, yun. In terms of ratio, naging kalahati. And then, yung style, ang nakalagay dito is, ang kulay niya yellow. Let's say we're going to use green. And then save. Yan. Okay. So, naging green siya. So, I would like to remind you na hindi lang naman Roy G. Biv ang pwede natin gamitin na kulay sa HTML. So, marami niyang mga available colors. No? Okay. Next. So, sabihin ko na po yung kaninang pwedeng gawing paraan if ayaw pong mag-center sa inyo. So, ang gagawin nyo po, maglagay kayo ng tag P and then align center. So, yung ibig pong sabihin niyan, yung P is paragraph. So, mag-align center siya and then followed by the closing tag na paragraph. And then save. Okay. So, align center. Yan. Let's try alisin tong closing tag niya. And then save. Okay. So, P, align center. So, meron tayong IMG dito. Yan. Kapag tayo gumamit kasi ng ganito, parang sinasabi natin siya ay isang paragraph. No? So, check lang natin dito. Saang part tayo may hindi nagawa ng maayos. So, try natin lagyan din ng yan. Okay, still hindi siya gumagalaw. Paragraph, align center, IMG, SRC. Okay, border 10, align left, height 250. Okay. Try natin yung paragraph ay gawin nating naka-right. P, align. So, wait lang. Mukhang may hindi dito eh. Okay. So, ito yung problem. Ito yung problem natin. Kasi kapag gumamit tayo ng alignment doon, hindi na dapat magkaroon ng alignment dito. So, try nating alisin yung alignment dito. Yan. Then, save natin. Yan. Okay. So, yun lang po. Hindi tayo pwede magkaroon ng double alignment, no? Yan. So, hindi ko na i-edit to, no? So, talagang isasali ko yung part na yon na medyo nag-lag tayo dun sa part na yon. Okay.
So, yun lang po tatandaan natin. So, by this time pwede nating lagyan ng, yung mismo na center. So, yung right ngayon papalitan natin ng center, okey? So, yun po yung isang pamamaraan na pwede nating i-suggest. So, naka-center na siya ngayon. Ang gagawin po natin, maglagay tayo ng paragraph tag, then followed by the alignment center, and then img. So, ito na yun yung tag natin mismo, and then yung source niya, yung file name, yung file type, yung border is 10, yung height is 250, yung style, color, green. Now, meron lang tayong huling i-emphasize dito or emphasize, no? Kapag naglagay po tayo ng height, pwedeng walang width. And then pwede rin tayo maglagay ng width and then walang height. Pwede po yun. Pero kung maglalagay tayo ng height and at the same time maglalagay din tayo ng width, yan. So, for example, maglalagay din ako ng width. Pero yung value nila ay same lang, 250. So, tingnan natin. So, napansin nyo po, naging square ang ating image kasi nga po, ang value po nito mismo ay 250. Pareho yung width at saka height. Yung width and height po natin ay tig 250 pixels. So, nakapansin nyo po, medyo naging stretch, irregularly stretch yung ating image. Siyempre, yung Google Chrome, bilog yan, di ba dapat? Same with the icon ng notepad. Okay. So, yun lang po. Ingat lang po tayo sa paggamit ng height and width. Kailangan po maging realistic yung magiging sukat. Especially kung tao po, kung picture po ng tao yun nandyan. O, let's say, burahin naman natin itong width, yung height I mean, and then save. Yan. So, ibig sabihin ngayon, yung width niya naman ang 250 pixels. Yung 100% po niyan ay ito. So, ibig sabihin itong ganito kalaking image, ang width po niyan, ito, yung lapad niya, ay 250 pixels. Okay. So, yun lang muna po ang ating video tutorial para sa pag-i-insert ng image sa HTML. I hope meron po kayo natutunan. At sa kanina na meron tayong naging lapse dito. I thank God na nasagot din naman natin at maganda na nakita nyo rin ano yung posibleng mangyari kung kayo po mismo ay maka-encounter ng ganun. Okay, so paalala lang po, pag gumamit kayo ng alignment for paragraph, huwag na po kayong gagamit ng alignment sa loob ng img tag. So maraming salamat. This is Sir Lupheht. If bago ka lang sa channel natin, baka pwede naman pa-subscribe na din at pa-share sa mga classmates mo na nagpapatulong sa HTML. Gayun din, pwede kang mag-comment ng iyong mga suggested video tutorials at paki-like na rin nating video para makita pa ng maraming students at marami pa tayong matulungan. Maraming salamat. This is Sir Lupheht na nagsasabi na sa bawat problema merong solusyon. Dapat tayo maging solusyon para iwas konsumisyon. Maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you and thank you.